Hi, Rotter. Hello po. Hi, love. Good evening. Hello po. Magandang gabi din po. Ayan, sige, love. Usap na tayo. Ano mapaglilingkod ko kay Rotter at napatawag po sa usapang LDR. Sa girlfriend ko lang po. Sa girlfriend mo lang. Ano meron kay girlfriend? Kasi po, parang nagkakaproblema na po kami. Parang nagkakalabuan po. Okay. Bakit kayo nagkakalabuan? Anong nangyayari? Kwentuhan mo ko. Kasi po, pwede, kasi po nung medyo po kinakabahan ako ng konti. Huwag ka nang kabahan. Hindi naman tayo Opo. magkaharap. Okay po. Parang kasi kanina lang po actually nangyari po ito. Ito po. Okay, game. Ito po kasi yung nangyari. Parang nanlalamig na po siya. Kasi parang ganun po. Parang nararamdaman ko lang po nanlalamig na rin po siya. Bakit? Kasi iba na po yung mga chat niya po sa akin. In the last din po na itong last po ng birthday ko din po kasi iba po yung touring rin po niya sa kaibigan ko din po. Mga kaibigan ko po. Okay. Love, you have to be more specific than that, kasi sa totoo lang wala pa ako nagigets na valid reason para isipin mong nagbabago si ate, nanlalamig si ate. Wala pa ako nagigets kahit konti. Ito po kasi kinakabahan din po kasi ako kaya nalilito Oo, po wag ka nang kabahan, love, kasi on air na tayo eh. Sinabi ko naman sa'yo parang Okay. kwentuhan lang eh. So you have to calm Okay. down. Bibigyan kita ng konting segundo, huminga ka muna ng malalim para makwento mo sa akin na maayos. Ayan. Ito po, game na po. Okay. Oh, go. Unahin ko lang po muna sa isa po nung last birthday ko lang din po. Okay. Ito po kasi Unahin muna natin sa parteng gano'n na ba kayo katagal, ganyan. 10 months na po kami. Okay. 10 months na po kami. And then, ayun po. Parang wala po kasi siyang tiwala po sa akin. Parang ganun po. Kasi, Kasi po, nagawa po ko dati na kasalanan po sa ayun, galing. O, tapos, po. Pero po, naging okay naman po naman kami sa ano na po na yun. Naging okay naman po kami. Humingi naman po ako ng tawad sa kanya. Nagbago naman po ako. Sinabi ko naman po sa kanya na hindi ko na po ulit gagawin yun. Kasi, syempre po ayoko naman po masaktan po ulit siya. Binigyan na nga ng pagkakataon po para magbago po ako. Para ayusin po relasyon namin. Then po yun. And ayun, last birthday ko po. Ito po ng birthday ko po. Parang kasing iba po kasi yung aura niya po sa akin eh. Lahat po ng kasalanan ko po binabalik niya po eh. okay. Bakit naman niya binalik? Anong nag-trigger? I don't know din. Hindi ko rin po alam ang dahilan kung bakit po naggaganon po siya. Wala rin po akong alam. Nag-usap po na sa personal po na, syempre marami po akong bisita. Sabi ko, baka hindi kita makausap. Syempre sana intindihin mo na lang ako. O sige mahal, ganito. Sige po mahal. Baka mahal tatawag ako sa'yo. Pag na full charge na rin tong cellphone ko. Kasi alam naman po yung mabilis din po malobat cellphone ko. Kaya yun po. And then po, hanggang nagkasayahan na po kami ng magkakaibigan. Tapos tumawag po siya sa akin. Tapos tinawagan ko po siya na, mahal, andito lang po ako, nagiinuman lang po ako. Sabi niya, hindi ka man lang nakaalala na may girlfriend ka, ganito, ganyan. Mahal, sinabi ko naman sa'yo na may kipag-inuman lang ako sa mga kaibigan ko. Wala naman akong ginagawang masama. Okay, ba't wala siya sa birthday mo? Andun po siya sa birthday ko, bali maaga po siya umuwi kasi Okay. po siya sa bahay po nila. Okay. O, tapos? And then po, parang nagalit na po siya, as in nagalit po. Siyempre po ako po,
biglang nalungkot po ako na bigla siyang nagalit. Sabi ko, humingi ako ng sorry kung bakit di ko siya na-replyan. And then po, nakita po ng mga kaibigan ko po na, bakit ka malungkot? Birthday ko, birthday mo, ang lungkot-lungkot mo. And then po yun, kinausap po nila yung girlfriend ko po na bakit ganun po, na parang iba yung ugali mo sa pinapakita mo kay Router. Okay. Parang Hindi hindi gagawin ka yan ng naman- lalaki. Babae ba gumawa niyan? Na ano po? Babae ba gumawa niyan? Kinausap yung girlfriend mo, tapos sinabihan yung Opo, girlfriend? babae po. Opo, Kaya? babae po. Kaya? Ayun po. Kaya love. Sabi po- Hindi. I'm telling you, kaya. Kaya nagalit yung girlfriend mo. Lalo. Instead na maayos kayo, kaya siya nagalit. Lalo. Opo. It's because it's your friend na girl ang kumausap sa kanya. Hindi bali po, alam niya po kasi na best friend ko po naman po yun na. kahit na love. Best friend ko naman po. She doesn't have Opo. any right na manghimasok sa relasyon ninyong dalawa, magbigay ng comment Okay po. sa relasyon ninyong dalawa. She needs to know her place. She cannot overstep. Opo. Oo. Yung part na yan, mali yun ng best friend mo and mali mo din for allowing your best friend to do that. O, tapos, Nagulat po kasi, kinuha niya po kasi sa telepono ko, sabi ko, kung ano, be, bakit ka ba ganyan? Kasi syempre, birthday ng kaibigan namin. Minsan lang namin makasama. Ganito, ganyan ganito, sabi ko. Ganito eh. Parang ang sinabi niya po kasi sa akin na, itapon mo na yung cellphone mo, wala namang kwenta cellphone mo. Di ka man lang nagre-reply. Ganoon na ako. And then, sinabi ko naman sa kanya na, sorry nga, hindi ko naman kasi masikaso kasi nga, syempre gawa nga po ng birthday ko nga po. Pero tumawag naman po ako sa kanya. And pagkatapos po ng birthday ko pa, nag-reply naman po ako sa kanya na, sorry, ganito. Ayun po. Tas hanggang sabi po na sinabi ko rin po sa kanila na, wag na, hayaan nyo na lang. Sabi ko, ako na lang kakausap sa kanya. Kasi problema ko naman po eh. Sinabi ko naman po sa kanya yun. Sa kanila po yun. And then po, ngayon po kasi, ang pinupunto po kasi ng girlfriend ko, feeling niya po kasi na parang ayaw po sa kanya ng mga kaibigan ko. Ba't ganun daw po mga pinagsasabi po nila sa kanya? Ang sabi ko naman po sa kanya na hindi naman sila ganun. Hindi naman sila ganun. love, hindi mo kasi Tas siya tapos- maka-counter kasi siya yung nasabihan nung gabing yun eh. I mean, you may have said something, Rotter, para mag-act ng ganun yung mga kaibigan mo eh. Full mode defensive on you eh. So, yung nangyari kasi noon, nag-escalate yung nangyari, love. Nag-escalate. It could have been just a simple misunderstanding between you and your girlfriend. Nag-escalate siya into something bigger because your friends started to think na they have a right to have a say over the topic. Kasi nang himasok sila eh. Even if pinagsabihan mo sila, you could have just, alam mo yon, snatched the phone from them and told them na, dude, away magjowa to. Opo, ginano ko po, sabi No. ko. Tama na. Nasabi na lahat ng nasabi before you even did that, love. So, Opo, parang ito, yun nga po. naguhugas kamay ka na lang, Rotter, and that's something I don't want you to do. Kasi if there's something that I do not appreciate, it's when people are trying na maghugas kamay or trying to lie to me. Nasabi ng mga kaibigan mo yung mga kailangan nilang sabihin o opinion tungkol sa girlfriend mo, kaya nagalit ng ganyan yung girlfriend mo. Opo. So ngayon, of course, hindi na sila magiging okay parehas. Kasi meron ng opinion yung mga friends mo tungkol sa girlfriend mo. Yung girlfriend mo naman Opo. will always feel na hindi siya welcome sa mga friends mo. Kumbaga meron ng rift, meron ng gap. Opo. Ngayon, Pinaliwanag ko naman po sa kanya na hindi naman po na ganun po sila, na hindi naman po ganun. Sabi ko, mahal ka din nila kasi siyempre tanggap ka po nila. no, Parang- you don't do that, love. You don't speak in behalf of your friends. Wag mo nang palalain yung sitwasyon, Rotter. Wag mo nang itry ipagtanggol yung mga kaibigan mo sa girlfriend mo. Sabihin mo na lang, sana nag-concentrate ka na lang. Ito ay sana na lang, no, Rotter, kasi there's nothing more we can do about it eh. Ito ay sana na lang. Sana na lang ang nasabi mo na lang sa girlfriend mo. I understand.
naintindihan ko yung ano mo, may point ka dyan, may valid point ka dyan. And I'm so sorry na nahayaan ko sila na magsalita ng ganun sa'yo. Let me make it up to you. I'll talk to them, then I'll talk to you. Pero for what it's worth, hindi naman sila ganun by nature. Medyo ano lang siguro sila, naging defensive mode on lang sila kasi naramdaman nilang malungkot ako. Had it been ganun yung pagkakasabi, it won't look like as if ipinagtatanggol mo yung mga kaibigan mo, siya na nga tong naagrabyado. It's many against one. Kumbaga friends mo yan, they will always have your back. Ang simpatya ng mga yan ay nasa iyo. It will never be hers. It will never be for her. Yung suporta nila ay para sa iyo lamang. Hindi extended sa girlfriend mo at hindi nila iintindihin yung girlfriend mo more than you. So support system mo yan eh. So Opo. alam mo yon, love, she felt na napagtulungan siya doon. She felt na she was, alam mo yon, secluded doon sa pagkakataong yon. So dito Kasi, medyo gets ko yung girlfriend mo. Opo. Kasi parang nararamdaman ko din po kasi parang, ayun nga po yung pinaparating niya. Pag tinatanong ko naman po, ano naman po problema, bigla na lang po siya nagagalit. Ba't ganun sa akin mga kaibigan? Sabi ko, parang ganun na lang din, paulit-ulit sinasabi ko. Parang paulit, parang lalo na po siya nagagalit. Parang ganun po. Kasi iniisip niya nga, Hanggang hindi na love, lang po kami pinagtatanggol mo. mag-uusap. Pinagtatanggol mo Ngayon yung mga po kasi kaibigan ako mo. po, ngayon nag-aalala po kasi may sakit po siya ngayon. Nag-aalala pa rin po ako sa kanya po. Siyempre, concern naman po, siyempre po, bilang boyfriend naman po niya, mag-aalala naman din po ako. Siyempre, may sakit to, nagaganyan pa sila, nag-away pa sila ng mga kaibigan ko. Parang ganun po, nararamdaman ko po ngayon. At this point in time, wag mo isipin yung mga kaibigan mo kasi they are fine. Your girl is not. Kasi kahit anong gawin mo, yung mga kaibigan mo, solid naman yan sa'yo eh. Yung girlfriend mo yung atupagin mo ngayon. Ang i-explain mo sa mga kaibigan mo na naintindihan ko last time siguro kasi may tama na tayo ng alak noon, influence na tayo by alcohol, nakagawa tayo ng mga bagay na hindi datin dapat ginawa. One is dapat hindi ka nang himasok. Sa usapan namin ng girlfriend ko, you shouldn't have snatched my phone and talked to my girlfriend like that kasi you are a girl. Babae ka eh. Oo, pinalala mo yung sitwasyon. But I understand. Thank you for having my back, tol. Thank you for having my back, Brad. Pero it made it worse eh. Pero it's okay. It's okay. I'll do something about it. Pero from this moment forward, what we have, yung issue namin ng girlfriend ko, leave it to me. The reason why sinasabi ko sa inyo to is not because I want you na mag-mediate sa amin. It's because naglalabas lang ako normal ng sama ng loob, naglalabas lang ako ng problema, naglalabas lang ako ng inis ko sa inyo, pero that's not me asking you to do the things I should be doing. And that is to fix my relationship with my girlfriend kasi that is my responsibility, not yours. Nagigets mo ko, Rotter? Opo, nabigits ko po. Kasi kung gusto mo talagang group effort pala tong pakikipagrelasyon ninyo, hindi sana nagkaroon kayo ng group project para aware yung girlfriend mo. Nakasama pala siya sa group project, hindi pala relationship. Kasi nakipagrelasyon lang siya sa'yo eh. Parang ngayon, kailangan niya na i-please pati mga kaibigan mo eh. Which is mali. Love, ganito. If you want to fix something dito sa girlfriend mo, the reason why ajit na ajit siya up until this moment is because pinagtatanggol mo pa rin yung mga kaibigan mo until this time eh. Pinagtatanggol mo pa rin yung mga kaibigan mo hanggang ngayon eh. Which is something you shouldn't be doing. Kasi umaalagwa yung papel mo sa mga kaibigan mo, pero the more mong ginagawa yan, the more silang naiinis sa girlfriend mo for being makitid yung utak, the more naiinis sa yung girlfriend mo kasi it feels like wala siyang kakampi. Naiintindihan mo ako, mahal? Opo. So, what you have to do right now is focus on her. Sa kanya ka muna mag-focus. Ang gawin mo, ngayong may sakit siya at alam mo naman, if you have time, if hindi naman siya ganun kalayo, you go there, you bring something like, I don't know, fruits, paglutuan mo ng lugaw or whatsoever, effortan mo, puntahan mo doon, alagaan mo for quite some time, and then afterwards, balikan ng bahay mo. It will be your way of sorry.
It will be your way of apologizing. Kapag nagsabi na naman siya, nag-bring up na naman siya ng issue about your friend, sabihin mo lang sa kanya, I understand, mahal, and I'm so sorry na kailangan mong pagdaanan yon, na kailangan mong maramdaman yon. I'm so sorry na on the day of my birthday, you felt like you were isolated. You felt like nag-gang up ka ng mga kaibigan ko. Don't worry, mahal, I'll talk to them. I'm not gonna side on anyone. Mali ko din yung part na yun dahil hinayaan ko silang sabihan ka ng ganon or hinayaan ko silang kausapin ka. Kahit dun pa nga lang, mali ko yun, mahal, and I'm so sorry. But let's be okay. Tapos na yon, and I want us to move forward. Now, if you don't want to be with my friends muna because of what happened, I'll understand. And I'll explain it to my friends as well. Hindi ko ipipilit kung hindi pa kayo magtatagpo. Naintindihan mo ako, mahal? Yes po. Yes po. This time, Kasi minsan kasi po siya mapagtago po kasi siyang tao. Minsan kapag tatanong ko po, minsan parang ano na po, parang hindi po siya magsasalita. Parang hindi niya po mag-express po sa akin ang nararamdaman. Ganun po kasi siya, ganun po actually po kasi kasi siya. kailangan love, kasi kailangan minsan pinapagana natin common sense. Oo. Opo. Pagganahin lang natin ng konti yung common sense natin at konting sensitivity. Kasi kung sa totoo lang, Rotter, kung pagpapalitin ko kayo ng sitwasyon, dun sa nangyari sa birthday mo, lalagay kita sa posisyon niya. Tapos, tinitext mo siya ng tinitext, hindi siya nakapag-intindi kasi nga meron siyang bisita. And then, nung nagalit ka, ang kumausap sa'yo, barkada niyang lalaki, matutuwa ka. Hindi rin po. Exactly, love. O, di ba? Parang lagyan lang natin ng common sense ng konti yung mga bagay-bagay and you will understand. Simple lang to na kapag may mga sitwasyon at bigla siyang nagalit, ang quick fix dito, Rotter, is you always put yourself dun sa posisyon ng partner mo. If you think you'll feel the same way, ibig sabihin may mali sa nagawa mo. Kasi hindi lahat ng bagay sasabihin sa'yo ng girlfriend mo, kailangan mo makiramdam. 'Di ba? Alam kong hindi kayo manghuhula. Alam ko naman 'yon. At kaming mga babae, mahilig kaming bigla na lang hindi nagsasalita, bigla na lang naiinis kasi ang hirap naman kada na lang inis namin, kada na lang puna namin, sasabihin namin. Kasi kapag ganun yung ginawa namin, ang tatawagin niyo na sa amin or ang itatawag niyo na sa amin, demanding, ang daming reklamo, di na kontento, ganun yung sasabihin niyo sa amin. So minsan, we are trying if you guys can have this certain amount of sensitivity para maramdaman yung nararamdaman namin. Tinitignan din naman namin kung kaya nyo mag-initiate, mag-isip para sa mga sarili nyo na meron bang mali. Teka lang, sa ginawa ko kanina, kaya siya nang gagalaiti ng ganyan. Kasi ang lagi nyong sagot sa amin, di ko alam. Ay, parang di ko alam. Puro di ko alam eh. Parang kung iisipin mo, ano na lang alam mo? Kung lahat di alam. Diba? Opo. So, yun, Rotter, I'm not saying na ikaw lang may kasalanan dito. All I'm saying is, you have to be a little more sensitive with your girlfriend, love. Kasi sa totoo lang dito sa puntong to, medyo tama na siya eh. Nasa lugar yung inis niya eh. Walang babae matutuwa sa nangyaring yun eh. Tama sa bagay po. Tama po. Nagigets ko na po. Though, mahal, ito ay isang bagay na hindi imposibleng ma-plancha. Ang babae, sabihin man natin na mainitin yung ulo, medyo mabilis magalit, medyo mareklamo, medyo, di ko alam, parang laging may menstruation, may ganyang ugali man kami mga babae. If there's one thing I am sure of na present din sa amin, kapag mahal namin yung tao, konting kiliti lang, konting lambing lang, you got us. Tapos na ang usapan. Naintindihan mo ko, Rotter? Opo. Nagigets ko po. So, ngayon... Kasi ang bigat po kasi sa pakiramdam po na hindi po kami nag-uusap ngayon. Yeah. Siyempre po, parang ang hirap naman po na sanay ka na po na tuwing gabi mag-good night ka, good night pa, ganito, ganyan. Parang, kasi ngayon po, itong ngayon po, ang hirap po kasi siyempre, always naman po kami ganyan po, lagi nag-aaway. Sanay na po kami nag-aaway. Pero ito po yung bigat po nga kasi involved na rin po yung kaibigan ko po eh. Ayoko naman po na mangyari po yung sa nakaraan po sa kanya dati. Na pinagpalit nga po daw siya ng ex po niya sa kaibigan niya. Ayoko naman po mangyari po sa kanya po yun ulit.
Kasi mahal ko naman po naman talaga po siya. Oh, yan naman pala. Alam mo din naman palang may ganun siyang history. So, you know yung paranoia na meron siya ay nag-exist. You just have to reassure her. You just have to secure her and you just have to talk to your friends to step back a little. Give you some privacy na wala namang kailangan ipagpalit, wala namang kailangan piliin, kailangan lang matutong lumugar ng kada tao sa buhay mo. Ang friend ay friend, ang girlfriend ay girlfriend. Ngayon, Rotter, simulan natin yung pagiging sweet, simulan natin yung paglalambing. Anong gusto mong sabihin sa girlfriend mo na may sakit ngayon, na medyo na misinterpret mo at medyo na-gang up na mga kaibigan mo? Anong gusto mong sabihin sa girlfriend mo? Gusto ko lang po sabihin sa kanya, kung tingin ko nakikinig ka man, sorry kung parang napagtanggol ko yung mga kaibigan ko. Sorry kung hindi kita agad-agad na contact noon. Alam mo, hindi ko na agad naisip na kontakin ka. Hagawa ka ng birthday ko. At nandun ka agad. Unang gising ko, nandun ka agad. Sorry kung ano man nasabi ko sa'yo, kung ano man nasabi ko sa'yo kaganina. Parang feeling ko, nadadown din ako. Ngayon, alam ko na rin kung anong problema mo. Sorry. Kasi, hindi ka kasi minsan nagsasabi kung anong problema mo. Lagi kang tahimik, lagi kang nagagalit. Now, I know kung ano pala ang problema, yun pala. Sila. Pangako, hindi na mauulit yung nangyari na yun. Hindi ko man sasabihin, hindi ko pinapangako na yun. Pero gagawin ko yung best ko para lang hindi na mangyari yun. Ayoko lang na nagkakaganito tayo kasi nahihirapan ako. Kasi syempre, alam mo kung gaano tayo kasaya yung relasyon natin kahit may struggle, ganito, ganyan. Pero gusto ko pa rin humingi sa'yo ng sorry. Sorry kung ano man ang mga nagawa ng mga kaibigan ko. Sorry. Dahil nangina ako, sorry. Sorry, pasensya na kung ano man nagawa nila. Hindi na mangyayari ulit yun. At hindi na rin ako makikinig sa kanila. Yun lang po. Okay. Love, ganito, no? I don't want you to ditch your friends just because of your girlfriend. I just want you to have a separate life with your friends and have a separate life muna with Yes your po. girlfriend up until dumating yung moment na kaya mo na silang pagsamahin. You don't have to promise each side na lalayuan mo yung each side. You don't have to do that. Sabihin mo na lang siguro sa Okay girlfriend po. mo, better na marinig niya na, sige mahal, hindi ko ipipilit pagsamahin kayo sa isang event. We'll have our own world. I'll have my time with my friends. Pero I'll make sure na even if I have time sa kanila Okay or po. I'm with them, I'll make sure na hindi kita pag-aalalahanin. Sasabihin ko sa iyo na, sige mahal, Okay po. inom lang kami ha, give me an hour, give me your 2 hours, ganyan, na after nito magre-reply na ako sa iyo ng solid. Mga ganyan. Naiintindihan mo ako? Kumbaga, a little communication lang would do. Kumbaga, isi-secure mo lang yung feelings niya. Kasi 10 months pa lang kayo, love eh. So, andun pa yung alam mo yun, yung pagkakapa, andun pa yung doubt, hindi pa yan well-established relationship eh. So, ang dami pang pwedeng pumagitan sa inyong dalawa. You just have to build a good foundation sa relationship ninyo. And it all starts with a good communication. Okay? Okay po. Okay. Maraming salamat, Rotter, for calling my show, ha? Salamat din po. Salamat sa payo po. Ingat ka lagi, love. Bye! Thank you po. Bye po. Ayan. Sa mga kabisyo natin, we are not always unreasonable. Sabi ko nga kay Rotter, I get it. Kami mga babae, mabilis mag-init yung ulo namin. May mga times na nagagalit kami nang hindi nyo alam yung dahilan. Pero yun nga din kasi, kumbaga, we have to balance the two. We cannot always tell you what to do. We cannot always tell you what's wrong. Sometimes you need na makiramdam. And both at the same time, if pressing talaga yung issue, nagsasabi naman kami. We are vocal about it.
So, mga kabisyo, lalong-lalo na sa lalaki, we are not that hard na sa totoo lang, hindi kami ganun kahirap ispelengin. Kailangan nyo lang kaming makilala. Kilalanin nyo lang kami. We are insecure by nature. We don't feel that pretty. We always feel threatened. Kasi nga, alam naman namin na in every relationship na pinupuntahan namin, parang kumbaga sa kotse, nagde-degrade yung value namin. Pero kayong mga lalaki, parang lupa kayo eh. Habang tumatagal, habang dumadami yung nagiging interesado, mas lumalaki yung value. Pero kami mga girls kasi para kaming kotse eh. Ang dami namin insecurity sa katawan. Body pa lang namin alone, physically pa lang, 'di ba? Physical attributes pa lang namin. Sobrang conscious na namin whenever we gain weight, bumababa yung self-confidence namin eh. So, kahit papaano, 'di ba? You have to reassure us every once in a while. It's not that hard of a job, hard of a task if you really love the woman. Telling her that you are pretty, that I love you, that there's nothing there to be worried about. You'll always have me. I'll always love you. It's not that hard. Sabihin sa girlfriend mo. At wag mo lang kasi paparamdam lagi. In every situation, for that matter, na you have to take sides. Sometimes you have to mediate. Lalong-lalo na if you are trying to bridge two worlds. Ang mundo ng romance mo at mundo ng friendship mo, if you are trying to build a bridge in order to connect those two, you mediate. Do not take sides. Okay?